Magandang tanghali. Mm. Mayroon akong gustong iparating sa Imbahada ng Riyadh, Saudi, Saudi Arabia. Mayroon tayong nakakausap na isang uh, COVID-19 patient na hanggang ngayon hindi pa nila natatanggap ang 200 US dollar na mula sa OWA. Sana naman bigyan niyo ng pansin ang ating mga kababayan. Hindi ho madali ang kanilang dinanas. Siguro, oras na para tayo'y gumalaw para sa ating mga kababayan. Biruin mo, positive na nga siya, positive na nga sila, hindi pa nila natatanggap yung tulong na deserve naman para sa kanila. Kailangan pa ba talagang gipitin? Kailangan pa ba talagang isubmit ang medical certificate para makuha ang 200 US dollar? Dapat POI pa lang eh. POI pa lang dapat may tulong nang nakakarating para sa kanila. POI pa lang dapat binigyan niya na sila ng pansin? Tapos ngayon kailangan pa talaga na mag sila ng medical? Para lang makuha nila ang 200 US dollar? Ano ba namang klaseng patakaran yan? Ano ba namang klaseng... Masakit lang kasi isipin, no? Tayong mga OFW ang pinakamalaking ambag sa bayan ng Pilipinas pero tayo pa yung unang ginigipit. Ang sakit lang talaga isipin. Positive na nga sila. POI na nga, POI na nga sila kailangan pa nilang isadmit ang medical certificate para lang sa 200 US dollar na yan? Secretary Bilyo, Sir, maawa ka naman sa mga kababayan naming nasa Saudi Arabia. Positive ho sila. Wala ho silang tulong na mula sa imbahada ng Riyadh. sa totoo lang, sa nangyayari sa akin itong nakaraang, nakaraang linggo, hindi ho ako, ako nagbuhis ng luha. Nibiru akong nagpalagay. Nibiru, nag-release ng ups, luka. Anong ano, ano hindi nag-release ang mata mo ng luka? Sa ano ba yan? Ante, <laughs> Sa mga kababayan natin sa Saudi Arabia. One, two, three, action! <laughs> Sorry ha. Parang hindi makatarungan eh. Hindi makatarungan. At yung mga kababayan natin doon na naapiktuhan sa sa lockdown na hindi nag walang trabaho, walang trabaho, walang bayad kailangan pang i-renew ang kanilang OWA para makuha nila makuha nila ang two uh, 200 US dollar na yan. Lockdown nga eh. Paano nila mariilala mailalakad yun? Ang sakit lang talaga isipin. Oh my God hindi ko akalain na sa, sa, kabila nagtagumpay sa kabila ng aking tagumpay dito, sa aking trabaho, protektado ako sa Taiwan government. Sobrang abot langit ang aking ano, pasasalamat sa Taiwan government. Hindi ko hindi ko alam kung paano ko i-express ang aking galak para sa kanila. Pero hindi ko akalain na ganito ang mararamdaman ko na nababalitaan ko na iilang mga kababayan natin sa Riyadh na karamihan doon sa kanila inagpili ay walang natanggap. Walang pumapansin masakit, 'di ba? <laughs> masakit nang talaga isipin nang <laughs> ganoon ang mangyayari. Hindi ko lubos maisip kung paano kung paano ang kanilang patak ang kanilang sa pagbigay ng mga sa pagbigay ng ayuda para sa mga taong nangangailangan. Kailangan pang gipitin. Saan ba ang hustisya ng ating bayan? Saan ba ang hustisya ng bawat Pilipino? Ganito na lang lagi, gipitan. Hanggang kailan Hmm? tulad nung sa nakausap ko kanina positive na nga eh kailangan pang hingian ng medical certificate para makuha yung 200 US dollar inaasao nang una inaasahan siya sa pamilya niya double did diba hirap na nga siyang nasa abroad hirap pa yung pamilya niya yung nasa Pinas ang sakla ang sakla Kaya't kung tayo, kung tayo'y manatiling manahimik, kung tayo'y mananatiling itikom ang ating bibig, patayin tayo sa gutom at binalot ng takot. Kaya huwag kayong matakot na magreklamo dahil karapatan natin yan. Tignan natin yan. Kaya panawagan ko sa mga kapwa OFW ko na apektado sa COVID-19. Yung walang, yung walang pasok at walang sahod. Panawagan ko na wag naman nilang wag naman nila, nila kayong gapitin. Manawagan kayo. Deserve nyo ang makuha ang 200 US dollar na yan. Kaysa expired man, kaysa hindi ang over. owa nyo. Deserve nyo makuha ang US dollar na yan dahil apiktado kayo. Wala kayong pasok, wala kayong sahod. Hindi dapat ganun ang patakaran eh. Automatic dapat yan. Kay active man ang owa, kaysa hindi. Pag once nga walang pasok, walang sahod yan. Apiktado yan sa COVID-19. hindi ko akalaan, dito ko ibubuhos ang luha ko. Sakit lang taga, talaga isipin. Ay tanong ko sa sarili ko, bakit ngayon ko na ibuhos ang mga luha ko sa kapwa ko OFW na, na sila pa yung unang-unang Pero awang-awa ako sa kanila awang-awa ako. Kalain mo? Positive na. pi uh, na. Hindi pa nila makukuha yung 200 US dollar. Hindi pa nila makukuha yung US dollar nila. Dahil kailangan ng certificate, ng medical certificate nila. Palain mo yun. Sa <laughs> akin. Pero sa kanila ko rin pala ibubuhos ang aking awa. No? Sa club, no? Sila na nga ang pinagtanggol natin. Tayo pa ang tayo pa ang tinitira nila patalikod. Hindi naman lahat. Kasi alam ko naman yung humihingi ng tulong sa atin. Yun ay yun din yung mga taong nag-iisip. Pero hindi ko akala eh. Na halos lahat OFW tinitira ako. Pinipersonal ako. Pero hindi ko akalain eh, sa mga OFW lang din pala bumubuhos ang aking loha. Sa pagbabanta, sa panglalait, kaya rin ko yan. Pero pagdating sa mga kababayan ko, nahihirapan. Ang sakit. Ang... Para bang ewan ko. Hindi ko lubos maisip kung bakit. <laughs>